Good morning. So today is October 18, 2021. Isa ka rin ba sa hassle para sa'yo yung magdala ng malaking vaccination card? Parang ang hirap-hirap dalhin lagi. Suot-suot mo siya, ang laki-laki. So meron akong idea para sa'yo. So stay tuned and happy watching! Hey guys! Hey everyone! Welcome to our channel. So for today, meron akong i-share sa inyo. It's gonna be, I will try my best na quick lang para naman hindi kayo maboring. So today, nagaling ako sa labas, nagpa-print ako ng aking vaccination card. So, isa ka rin ba sa tinatamad magdala ng vaccination card kasi malaki siya? Well, ako rin. Kaya ngayon, i-share ko sa inyo itong laminate ko na vaccination card. So, originally, ito yung vaccination card. So, pinalaminate ko siya na super kapal. Ayan, makapal siya. So, pwede ko siyang gawin pamaypay. Tapos, sa halip na dito siya butasan, dito ko siya pinabutasan. So, kapag sinuot ko siya, nakatayo, ayoko kasi ng ganyan, pahaba. So, gusto ko nakatayo. Ngayon, after ko siyang mapalaminate, naisipan ko na magpa-scan as a wallet size. So, nandito ang aking wallet size na tadan! So, ito yung aking scan na vaccination card. So, yan, napaka-cute. Kung itatanong mo kung nababasa ba lahat na nakasulat, syempre naman nababasa kasi colored to. So, pangit lang sulat ni ate dito. Pero okay lang. Very colored, nababasa po siya front and back. So, ayan. Tapos, pinalagyan ko rin siya ng butas dito just in case kapag emergency at kailangan kong suot siya. So, mayroon na ako naka-prepared na kikay na ID lace sa bahay. So, dito ko siya kakabit. So, kapag hindi naman required isuot, syempre, sa wallet ko lang siya. So, ito na lang ang gagamitin ko. Pang, kunwari, punta ka na airport or mga sa church or sa hospital, kung required talaga, dito na lang gamitin. Nakatayo siya. Tapos ito, nakahiga kapag suot. So, di ba? Napakagandang idea yan. Kaya kung ikaw, ayaw mo ng hassle para sa'yo yung ganito kalaki, di magpaganito ka na rin. Pero syempre, wag mo pa rin walain. Kasi I think mas important itong original. Ito, scan lang. So, just in case emergency, merong naka-prefer. So, yan. Kasya siya dito sa one. Tapos ito naman isa, kasya dito. O, di ba? Napaka-cute. So yeah, that's it, my little idea para sa inyo. So it's up to you kung gusto mo siyang i-try or not. So total 70 pesos lang yung pagpa-scan ko and included na ang pagpabutas at pagpalaminate ng makapal. So yeah, that's it for now, my vlog, and sana nagustuhan nyo. Thank you everyone for